Kung nakikinig ko siguro, importante siguro dito magsalita na yun ng uh, National Food Authority Council. Ito ho yung chairman dito. At uh, ang National Food Authority Council, eh, kinabibilangan ho ito ng Department of Finance, Development Bank of the Philippines, Land Bank, National Food Authority, Department of Agriculture, at I believe DTI also. Leoncio Evasco Sr. Siya ho yung secretary ho, chairman. Chairman ho siya, ng uh, NFA Council. Mahalaga ho rito siguro, magsalita na ho yung ating uh, Secretary si Leoncio uh, Evasco Jr. na sabihin na ho na kung kinakailangan, eh, sabihin sa publiko, huwag kayo mag-alala, mag, mag uh, procure tayo, mag-iimport tayo, o hindi natin kailangan, kaysa naman mauna yung mga ibang senador diyan kaysa naman lalabas sa kyaw-kyaw, magkakaroon ho ng sinasabing, eh, hindi pangamba sa mga bumibili ho ng NFA rice. Kaya panawagan ho natin sa Secretary Leoncio Evasco, ng NFA Chairman Huto, na kumari magbigay na kayo ng pahayag, kinakailangan ba mag-import? Kinakailangan ba ng importation dito? Para ho makamtanahan ho natin na supply ho na mga kababayan ho natin talagang tinatangkilik ho yung 20, uh, ito ho yung uh, sabi nga ho natin 27 pesos per kilo na mga bigas ho yan kaysa doon sa mga ay, 42 pesos commercial rice. May mga kababayan ho tayo talagang uh, ang kaya lang ho nila 27 pesos per kilo na hinahanap po sa palengke. Ito ho yung mga ini-import para mag-stabilize. So, Yun know, ang talagang mandato ng NFA. Ang makabili yung mga kababayan ho natin ng murang bigas ng 27 pesos per kilo kasi kung commercial rice 42 pesos per kilo pataas. Ngayon, Kinakailangan din siguro dito mga boss na ang ating mga magsasaka ay kumita rin sa pamamagitan ng pagbibiliho ng mga private sector or mga eto ho, yung mga private sector commercial sector na binibiliho nila sa ating mga mga magsasaka sa panahon ngayon ay mataas ng konti kasi ang biliho nila ay 22 pesos per kilo yung hong sa farmers mula sa farmers samantala yung ating NFA ang bilihan ho yan sa mga magsasaka ho natin ay eh, 17 pesos lang. 17 pesos. Eh, 5 piso ang difference. Malaking bagay ho yan. Nakakatulong ho sa ating mga magsasaka kung talagang aktibo rin pamimili ho ng ating private sector diretso sa mga magsasaka sa panahon ho ngayon. Ang kikita ho rito dapat ay eh, ang mga magsasaka ho natin gawa nga ho na ito ho yung bilihan ho na ng mga private sector kasi kung tatapat NFA, 17 pesos lang. Kaya, ang sinasabi ho nila, eh, kulang na tayo. Ang nagsasabi ho yan sa NFA, hindi na ho kinakailangan <clears throat>, na manggagaling ho yan sa mga senador o mga politiko o na trabaho ho nila yan. Kaya alam, mas maganda, nauuna dapat kay sa NFA magsalita. Para kay mga kilos pagong eh. Babagal ninyo, kaya tuloy parang isisip ng iba, natutulog kayo sa pansitan. Eh, dapat kayo proactive. You had to speak right away. Kaya Secretary Leoncio Evasco, eh, gising. Para nang sa ganun, hindi nabubukulay ang administrasyon ni Digong. Para hindi ako, eh, ng ibang mga umeepal na mga politiko na magagaling sila, na parang kayo natutulog sa pansitan, eh, totoo naman ka lang sinasabi, at hindi naman basta-basta nagsasalita itong mga nasa NFA para sabihin yan sa publiko kung, kung, kung talaga magtatanong tulad ko, nagtanong ako kanina, eh naku-contact natin sa NFA, eh tumpak ko yung sinasabi ho ng isang senadora. Pero is it a news? Yes, maybe. But it doesn't really look good and eh, listen to it na parang manggagaling pa sa ibang politiko. Eh pwede naman ho ipakalat sa, sa media. I wonder kung natutulog din sa pansitan itong mga ay, spokesperson ng NFA. Meron ba spokesperson? Gising nga. Meron bang spokesperson ng NFA? Wake up! Kasi kung meron kayo, dapat kayo unang nasasabi nito, dapat pinahayag nyo na to last week eh.